appreciate all the good words about the film. So, we ask you to, kung magustuhan niyo yung pelikula mamaya, sana ma-share niyo yung thoughts niyo to your friends, social media, and kasi mahalaga sa amin na mas maraming makanood ng pelikulang Sunshine para mas marami rin yung makaalam ng pinagdadaanan ng mga Sunshine sa Pilipinas. And unta, i-share po ninyo ang mga lessons and bitbito ninyo ang lessons maski paggawas ninyo sa sinihan. And I know you're in for a beautiful ride and this is a very eye-opening film. Ato ang compassion na mabitbit after watching this movie. Gawas, idala nato sa gawas and let's be all less hostile sa mga Sunshine sa Pilipinas.